Eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanisa, mga kabisya, mga kabasic. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Kumusta po kayo? Ayan. Nagkamisan ba tayo sa isa't isa o wala lang? O may kanya-kanya rin naman talaga kayong buhay. Aminin naman natin ng totoo. Sa true. Diba? Totoo lang din talaga. Alam mo, yung ganyang klaseng katotohanan na may sarili-sarili tayong mga buhay, it's actually very helpful. Kasi kung in life, kung halimbawa ikaw yung tipo ng taong laging apektado sa sasabihin ng ibang tao, o kaya lagi ka nga, basta yun, yung may ganyan kang feeling mo titigil ang mundo kapag ka nawala ka, o kaya feeling mo ikaw yung laging bida ng chismisan, mga ganyan-ganyan, di ba? Makakatulong sa'yo yung katotohanan na ang bawat tao ay may kanya-kanyang buhay. Correct. Diba? Which is, yun yung reality. Yun ang realidad. Maaaring maapektuhan sila sandali sa pagkawala mo, diba? Pero babalik sila sa sarili nilang buhay kasi ang realidad, may sarili silang buhay. Diba? Correct. Kaya yung mga iba na parang feeling nila, meron kasi akong kaibigan na ganyan, na parang feeling niya lagi siyang bida ng chismisan sa office nila. Sabi ko sa kanya, baka naman kasi juicy naman talaga yung chismis. Sinong kineme mo? Pag kamihan talaga, nako, lahat ng mga taong nananahimik, bukas ang tenga niyan, hindi mo lang alam. Naku, lahat ng butas ng katawan nila, ano yan? Sumasagap. Ready, correct. Ready, sumagap ng latest chika. So sabi ko sa kanya, sino ba kasi mang kineme mong mga ganyan? Tapos sabi niya, well, meron naman kasi talaga, tingnan mo. Sabi ko, di may pag-uusapan, tapos ang may feeling siya na parang dahil dito, kailangan niya na mag-resign, ganyan. Tapos sabi ko, alam mo, ikaw yung lugi. Ikaw yung lugi dyan. Una sa lahat, kailangan mong tanggapin, may ginawa ka siguro talaga. Kaya may ganyang klaseng chismis. At kapag ang chismis ay tungkol sa kineme ni si nako, diba? Nako. Laganap agad yan kinabukasan. Correct, diba? Alam mo naman namang skandal, mga trip ng mga tao yan, diba? Pero, kaya syempre may ganong klaseng usapan. Pero hindi ibig sabihin nito na ikaw na lang ang pag-uusapan hanggang sa darating na in the next 5 years. Baka hindi ka pa rin mapag-usapan in the next 5 months or in the next 5 weeks. Totoo yun. Alam mo yan, ikaw, feeling. Correct. Bida-bida ka lang talaga in the next 5 hours kasi bagong-bago lang diba? Pagkatapos niyan, yung mga tao sa opisina, may kanya-kanya na ring mga buhay. So, wag tayo magpapatalo sa ganon. Kasi may ganyang pakiramdam yung mga iba na nagiging biktima ng bashing o kaya ng chismis, mga ganon. Talagang totoo masakit. Totoo nakakalungkot, nakakayamot, parang nakakatigil ng mundo. Totoo talaga yon. Pero, ang bawat tao po may kanya-kanyang buhay. Agree. Pag-uusapan kanila sandali, maiinggit ng sandali or mayayamot ng sandali, pero sa totoo lang, babalik sila sa sarili-sarili nilang mga buhay. Kanya-kanyang paraan para kumain, kumayod, magpaaral ng anak, di ba? Totoo yun. Marami sa atin, totoo yun wag tayong feeling na minsan tayo napaka-importante natin sa buhay ng ibang tao. Yes, ipaparamdam nila sa atin yun. Siyempre, pag birthday celebration mo, diba, you are the star of the night. Hindi pa ito, wag na tayong lumayo. Mother's Day. Yes, nung Mother's Day, bida-bida. The next day, di ba naglalaban na, Nay? Niwala man lang sumalo sa gawain ng nanay ninyo. Mother's Day, bida-bida talaga namang. Super post lahat. Pagdating ng Lunes, ano nangyari? Diba? Ang saklap naman agad nun. Ang saklap agad ng halimbawa mo. Kasi yun yung medyo bagong halimbawa may pa Mother's Day. Sabi nga ni Totoy Bato, hindi ka naman mautusan sa bahay nyo.
Totoo. Nagdadabog ka nga pag tinatawag na nanay mo. Correct. Kakain na lang yun ha. Tama. Nagdadabog ka pa. Oo, galit ka pa. Oo. Concerned lang naman siya na makakain ka. Diba? Pero grabe, wagas-wagas ng Mother's Day. Bida-bida I si love you, Mother. Mommy. You're the best mom in the whole world. Tama. Paano na lang kaming lahat kapag wala ka, di ba? Yan. Totoo naman din, actually. Oo. Pero, back to reality, zoom! Mabilisan lang. Kakabigay, pinag-init mo nga yung ulo mo ng nanay mo yung kahapon. Diba? Inis, hina-blood nga yung nanay mo sa'yo kahapon eh. Diba? Oo. Diba? Totoo yun. Pero yun nga, mararamdaman naman natin yung importansya natin sa ibang tao. Kapag may mga celebration, Yan. birthday, for example, kunyari may concert, diba? Pinaparamdam natin yung support natin sa artistang yun. Yan. But the end of the day, mga kaibigan, at the end of the day, pag-uwi natin, ang priority naman talaga natin is our family. Correct. Is Totoo. ourselves. Totoo. Diba? Our immediate family. Pagkatapos ng celebration na yun, pagkatapos ng concert na yun, wala na tayong pakialam sa kanya. Tama. Uuwi tayo kasi kailangan naman natin pakialamanan yung totoong mahal natin sa buhay. Correct. Totoo yan. Mga anak, asawa, Oo. nanay, tatay, ang sarili natin. Yun talaga yun. Kaya wala lang. Kung halimbawa ikaw ay nasa gitna ng ganyang klaseng sitwasyon na parang feeling mo nasasakal ka dahil ikaw yung laging pinag-uusapan, maaaring sa ngayon, oo. Pero sabi nga ni partner, at the end of the day, pag uwi nila sa bahay nila, maaaring i-chika pa nila sa mga kaibigan nila o sa mga asawa nila. Pero pagkatapos nun, ang atupagi nila, sarili na nilang buhay. Ito Totoo nga yun. 'di ba, 5 days akong nasa ospital. 5 days akong hindi Ano nangyari naarawan. sa'yo? Hindi ako, yung anak ko. Yung anak ko nasa ospital. Wala kami kaalam-alam na Oo. operahan ka pala. Totoo. Hindi, pero totoo, 'di ba? Minsan ang saklap na pakiramdam natin na parang grabe na wala ako ng matagal. Oo. Siguro parang hindi aandar at hindi uungos ang mundo kasi nawala ako ng matagal. Tapos yung pagbalik, ano nangyari? Nawala ka ba? Yung wala Yung wala nakapansin. nakapansin. Ganon. So, 5 days. Kasi yung anak ko na-hospital for 5 days. So, dun sa 5 days na yon, ilang beses ako talagang pinilit ng asawa ko na pumasok. Halimbawa, yung meron tayong very important na event din nung Friday. Sabi niya, okay lang yan, kaya namin to, or parang kami na ang bahala, or gawang namin ng paraan, punta ka doon. Tapos sabi ko sa kanya, una sa lahat, kapag ka ang opisina ay hindi umandar pag wala ako, ibig sabihin, may mali akong ginagawa dyan. Ibig sabihin, hindi ko na isaayos sa mga bagay-bagay kasi hindi sila aandar nang wala ako. Paano yun? Hindi dapat ganun na. Dapat kahit na mawala ka, sumandali o kaya matagal, dapat umaandar pa rin yung opisina. Kasi ibig sabihin nun, alam ng mga tao yung mga gagawin nila. May mga kanya-kanyang responsibilidad. Sabi ko, yun yung una. Sabi ko, kailangan mag-function yan. Gumalaw yung activity na yan nang wala ako. Ibig sabihin, knowing ng mga tao yung mga gagawin nila. Pangalawa, yung katotohanan talaga na at the end of the day, kahit na mahal na mahal mo yung trabaho mo, mahalagang nandun ka sa pamilya mo. So kaya talaga kahit ilang beses niya talaga sinabi, hindi pa, pumasok ka na, kaya mo na. Sabi ko, kaya, sige, pwede ka. Pero yung anak, yung bunso ko, isa lang din to eh. Diba, minsan lang pati ma-confine. Alam mo naman, ang bata pati kapag ka, or tayo in general, kahit hindi bata, pagka nako-confine tayo sa ospital o tayo may pinagdadaanan na sakit, diba, hindi ba mas clingy tayo dun sa mga mahal natin sa buhay? Mas gusto natin, nakikita natin bibig sila. mo yung mga tao mahal mo. Totoo. Mama, ganyan. pengi nga akong tubig. Yan, ganon. Mama, paabot ng towel. Yan, ganon yung nagiging baby. Diba? Bunso ko yun. 42 yan, 42. Yung bunso ko 48. Lumiit yung boses Sabi niya, gusto ka pa ng yakisoba. Mama, pakamot ng likod ko. Umaarte tayo ng gano'n. Okay lang naman. Tama. Okay lang naman. Una, may nararamdaman ka naman talaga eh. Pangalawa, extra talaga yung care na binibigay sa'yo. Kasi nga, may nararamdaman kang sakit. At hindi para umalis ka sa tabi niya dahil meron kang, yung pupuntahan mo na kaya namang gumalaw muna nang wala ka. Ganon. So, yun eh. Tapos yun yung masaklap doon na parang, 5 araw pala siya nawala. Hindi na halata. Yung walang nakapansin. Feeling mo, na-miss ka? Hindi rin naman masyado, partner. Diba? Kasi yun talaga yung katotohanan. Yung katotohanan doon eh. Kaya nga nung partner, diba, nung nalipat tayo ng tanghali, yung feeling ko noon na parang,
paano na lang yung mga tambalanista? Oo, nasanay sa atin sa umaga. Gets ko yung parang para ko silang iniwan, ganyan. Para natin silang, basta para natin silang iniwan sa hangin, ganyan. Pero hindi po, ba't nakapag-adjust na po kayong lahat? So ngayon naintindihan mo na. Diba? Na may kanya-kanya talaga tayong buhay. Sasabihin nila, na naman ngayon, kung walang tambalan, pakinamin. At yun yung katotohanan, yun yung sinasabi natin kanina pa. Sa totoo lang, partner, may mga na-hurt, may mga nasaktan, may mga hanggang ngayon nagsasabi, bumalik na kayo sa umaga, mga ganun. Pero ang katotohanan, hindi po ba't nag-adjust na rin po kayo sa mga buhay ninyo? Oo, nabuhay naman kayo kahit wala kami. Oo, tsaka yun nga, na parang, okay, so hindi na sila mapapakinggan ng umaga. Okay, tanghali na pala. Or team replay. Diba? Team replay kasi na lagi naman tong recorded on Facebook. Diba? Yung iba, team Spotify. Correct, yung iba naman, team Spotify. So, kumbaga, nag-adjust. Kasi nga, at the end of it all, kahit na may mamiss ka na isang tao, babalik ka dun sa sarili mong buhay. Parang heartbreak. Diba? Maaaring for a while, parang feeling mo hindi magpo-function yung buong life mo kasi wala na yung taong yun. Pero at the end of it all, diba? Babalik ka rin sa, hanggang kailan akong ganito? Wala na nga siya, diba? Totoo yun. So, kailangan ko rin mag-adjust sa sarili kong buhay. Kanya-kanya. Isa pang example dito, kunyari, feeling mo sa trabaho, diba? Ikaw yung merong pinakamagandang posisyon dyan. Of course, pag meron kang magandang posisyon dyan, malaki ibig sabihin yung role mo. Yan. Diba? Malaki yung responsibilities mo. Pero wag ka, diba, yung mga tao, pagkatapos ng lahat, uuwi din sila sa kanila. Yung importansya ng posisyon mo, wala naman yung sa isip nila eh. Diba na parang, yung boss ko, ano talaga yan. Hindi pag uwi nila sa bahay, wala na silang pakialam. Wala na. Diba? Pero pagbalik nila sa office, tapos kunyari birthday mo, syempre talagang ikararangal ka ng lahat ng mga empleyado kung saan ka nagtatrabaho. Correct. Pagkatapos ng mga yan, pakinamin sa'yo. Oo, hindi. Meron pa partner, lalo na kung may pa-take out. Kung naman nag-sharon ka dun sa handa ni boss. Hanggang gabi, magpapasalamat ka. Parang, ayan na, mga anak. Kaya tayo may lechon paksiw ngayon. Kasi yung tinadtad na lechon, hiningi ko dun sa birthday ng boss namin. Ganyan, diba? Pero babalik sa, pagkatapos yung kumain, assignment ng anak. Yes. Diba? Pag-uusapan yung problema ng pamilya. Totoo. O kaya, basta kanya-kanya, balik sa kanya-kanyang buhay. Masakit na katotohanan, pero yun kasi po talaga yung totoo. Ang sinasabi natin na may kanya-kanya tayong buhay, hindi tayo ipaprioritize ng ibang tao. Totoo yun. Diba? Lagi mong uunahin kung sino talaga yung pamilya mo. Yung sinasabi nating example, halimbawa, pinagpipitaganan kang boss sa isang kumpanya, talagang ang gaganda ng mga mensahe ng birthday celebration mo. Correct. Pero pag nag-uwian na yan, tapos nangailangan ka ulit, hindi ka unahin eh. Ang uunahin yung pangangailangan ng pamilya niya. Ang uunahin yung attention niya na dapat igugugol niya sa mga anak niya o sa asawa niya at hindi ikaw. Correct. Diba? So, masakit na katotohanan. Masakit na katotohanan, pero yun po talaga yun. Diba parang pag may namatay sa opisina, diba? Oo. From birthday to kamatayan real quick. From celebration to kamatayan real quick. Okay, hindi na namatay. Nag-resign, umalis. Oo, yan, diba? yan. Apakagaling nun eh. May farewell party, diba? Hindi, tsaka nag-iyakan lahat kasi parang, paano na lang tayo kapag nawala tong taong to, diba? Oo, ganun. Ganon, iiyak kayo. Tapos eventually, magkakanya-kanya. Pag iiyak kayo sa bahay ninyo, sa opisina, kasi nakakalungkot, diba? Pagdating sa bahay, pwedeng umiyak pa rin, nalulungkot, diba? Pero at the end of it all, asikasuhin mo yung anak mo, may mga labahin ka, may wala mga na ulit siya pakialam sa'yo. Lumipas na yung moment mo eh. Tapos na. Ganon. At yun ulitin natin, yun po yung katotohanan ng buhay. Oo. Pero alam mo partner, may maganda din dyan eh. Parang kapag iniisip mo kasi na ganyan, hindi ka na medyo kalma ka na sa mga bagay-bagay. Paano ba? Nagkakaroon ka na ng acceptance sa reality. Parang ganun na. So, for example, yung meron ako nabasang article recently kasi Mother's Day. So, syempre, ang daming puro mothers na mga eksena, no? So, ang eksena doon ay yung nanay, takang-taka yung mga anak kasi yung nanay, isang araw, parang biglang naging chill. Okay. So parang yung bunsong anak hindi pumasa sa examination, anong gagawin? Yung tatay may inaway sa trabaho, ganun. Sa halip na mag-react yung nanay ng matindi. Nag-chill lang. Hindi naman sobrang deadma. Pero nonchalant. Chill lang si ate mo, girl. So parang takam-taka sila. Sabi niya, dun sa anak na bumagsak, di sige. Kung ganun, edi mag-aral ka ulit. Tapos ganyan. Ganun lang. Parang takam-taka sila. Hindi ganun. Hindi ganun yung nanay hindi nila. ganun yung nanay. Tapos
yung pala kasi na-realize nung nanay, Na? kapag ka nag-react ba ako ng matindi, yung pagkabagsak niya ba sa examination, mababago? Oo. Di ba? Wala naman na mababago, Wala naman di ba? mababago. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!